Ano, dinala mo bang tatay mo? Opo, Nakahingi ka ba ng pera? naiya ako may. Bakit ka mahihiya? Responsibilidad ka niya. Hindi ko pa naman po kailangan ng pera. Hindi mo kailangan. Pero kailangan natin. Dami ko ng utang. Bakit kasi kayo nangungutang? Gusto mo bang magutom? May trabaho po kayo, di ba? Hindi sapat yun para sa ating dalawa. Mabuti nga yung perang para sa'yo na lang ang pinahihingi ko sa tatay mo. Paano kung pati yung responsibilidad niya sa akin? Pero hindi naman po kayo kasal. Kayo naman ang ayaw sa kasal. Kahit na, naanakan niya pa rin ako. Bakit kasi hindi na lang kayo magbalikan? Nasisiraan ka ba ng ulo? Ano, para lokohin na naman ako niyang tatay mo? Alam mo ma, hanggang ngayon hindi ko pa rin alam ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Kakasabi ko lang, di ba? Taksil yung tatay mo. Wala naman po akong nakitang babae niya kahit kailan. Wala kang nakikita. Paano yung nakita ko? Mag-ayos na kasi kayo ni Papa. Mabait naman siya eh. Mabait. Masamang tao yung tatay mo. Ma, huwag mo naman sabihin yan. Si Papa nga walang sinasabi na kahit anong masama tungkol sa'yo. Kasi wala naman talaga siyang masasabi. Kayo na nga ang bahala. Akong bahala. O sinong bahala sa kakainin natin ngayon? Yung sweldo mo dun sa part-time job mo, sakto lang pambayad ng renta, kuryente, tubig at wifi. Ipaputol na natin yung wifi na yan. Yung pinambabayad mo ron, ibigay mo na lang sa akin. Wag ma. Alam mo naman importante sa akin yung wifi. Una, gamit ko sa online class ko. Gamit ko sa pagre-research at yung sideline ko na pagtuturo sa Korean online. Alam nga namang wag tayong magbayad ng renta dito. Anong ipapaputol natin? Tubig o kuryente? Mamili ka. Wala tayong ipapaputol. Nababayaran ko naman ang mga yun eh. Ano ngang kakainin natin? Ma, ano ba kasing pinagkakagastusan nyo? Sira ulo ka ba? Natural, pagkain nga natin. Panggastos ko, pamasahe, pambili ng kailangan, at higit sa lahat, pambayad ng utang. Bakit kayo nangungutang? Ano to, paulit-ulit tayo? Natural, walang pera! Nabubuisit na ako sa'yo, ha? Nung magkasama pa kayo ni Papa, wala naman tayong problema. Yung kita ko noon, iipon ko pa. Ngayon, nasimot na savings ko, kakabayad ng mga inutang nyo. Aba, nanunumbat ka ba? Wala kang utang na loob. Ako ang nagluwal sa'yo. Ma, wala namang nanunumbat. Real talk lang. Pilitin nating maghigpit ng sinturon. Kung ihampas ko na lang sa'yo yung sinturon. Bahala ka na nga ma, magpapahinga na ako. Dear love, ako po si Chico, 19 years old. Graduate na at maraming racket. Pagkain na lang namin sa araw-araw ang sagot ni Mama pero kinakapos pa rin siya. Matagal ng tindera si Mama sa isang tindahan ng damit malapit sa amin. Nung minsang nagipit siya, isinangla niya yung laptop ko. Mabuti na lang at sumweldo ako nun sa pagtuturo kaya may pera ako pantubos. Doon ko nakilala si Bev. Doon siya nagtatrabaho. Mabilis lang na proseso ang pagtubos ko sa laptop ko. Pero dahil kay Bev, di ko na napagsabihan si Mama. Kasi puro si Bev na lang laman ng isip ko nung araw na yon. Hi Bev. Chico. Ayun, Chico. Pasensya na. Alam ko kasi galing sa prutas yung pangalan mo. Kaso hindi ko maalala. Ang nasa isip ko nga apple eh. Mabuti na lang apple na iisip mo. Hindi dalandan o makopa. Palabiro ka pala. Mukha ka kasing seryoso nung tinutubos mo yung laptop mo eh. Ah, yun ba? Mahabang kwento yun. Pero hindi naman ako masungit nun, di ba? Hindi naman, pero yung itsura mo kasi nung unang punta mo dito, parang may galit, na may pag-aalala, tapos natulala ka na. Parang hindi ka marunong mag-joke, ganun. Kaya nagulat ako ngayon eh. Pasensya na ha. Bakit ka naman humihingi ng pasensya? Wala ka namang ginawang masama. Oo nga, no? Teka. Pasensya na tapadaldal ako. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Nox, ang lalim ng maipaglilingkod ah. Oo nga, no? Wait, may tutubusin ka ba uli? O may isasangla ka? Wala, napadaan lang ako. May dala pala akong tinapay. Yan sa Imada. Binili ko dun kay Manang na nagtitinda sa tabi namin. Bibigay ko sana sa'yo. Para sa akin? Bakit sa akin? Wala ka bang ibang dapat na pagbibigyan yan? Wala, para sa'yo talaga yan. Bakit? Ha? Kasi pasasalamat dahil iningatan mo yung laptop ko. Ano ka ba?
Trabaho namin yun, kaya natural iingatan ko yun. Kahit na, salamat pa rin. Teka nga, ako straightforward akong tao ah. Bakit mo ako dinalaw? Bakit kami pasalubong? Kasi, Kasi, yun nga, nagpapasalamat lang. ayan ha, ako binigyan kita ng chance para maging diretso. Kaso, nagmaang-maangan ka. Hindi! Anong hindi? Ibig kong sabihin, may itatanong sana ako sa'yo. Ano yon? Kung pwede mo akong ligawan. Ha? Oo, sana. Alam mo, mukha kang mabait. May itsura ka pa. Perpektong lalaki na yun. Kaso, Kaso hindi mo ako gusto. hindi sa ganun. May boyfriend na kasi ako. Pero kung wala lang, bakit hindi? Kaso nga, May boyfriend ka na. oo. May 5 buwan na rin kami. Oh, bakit bigla kang natahimik? Wala naman. Pasensya ka na ha. Alam mo, maganda nga yung nagkaaminan na agad tayo para walang paasa. Pero ako, willing ako maging kaibigan ka. Kung hanggang dun lang talaga, masaya na ako dun. At least naging kaibigan kita. Tama na drama. Sakto, break ko. Tara, dun tayo sa likod. May binili akong kape. 3-in-1 nga lang. Magmerienda na tayo. Masarap sa kape yung ensaymada mo. Sige. Walang paligoy-ligoy si Bev. Grabe mga naging usapan namin. Para kaming naglalaro ng truth or consequence pero walang consequence. Puro truth lang. Yun nga lang hindi kami pumupunta sa masyado ng personal. Sarap niyang kausap. Magaling din siya magpayo. Sinabi niya rin na may tao na para sa akin. Hintayin ko lang daw. Kaya yung truth or truth namin ay hinaluan ko na ng consequence. Nag-dare ako sa kanya na ipakilala niya sa akin ang boyfriend niya. Isip-isip ko kasi baka nagdadahilan lang siya. Natawa siya pero game siya sa dare ko. Good afternoon. Ikaw na naman? Ay, sorry. Bad timing ba? Hindi. Ibig kong sabihin, nandito ka lang kahapon tapos nandito ka na naman ngayon. Wala ka bang mga gagawin? Wala pa. Nakaschedule lahat ang trabaho ko kaya wala ako nasasagasaan pag may mga extracurricular activities ako. Oo naman, extracurricular palang pagpunta dito. Gagrade na ba kita? Joke lang. Ayaw mo atang nandito ako eh. Ang arte ah. Kasama ba sa extracurricular activity ang pagiging member ng Dramatic Guild? Ikaw iba ka talagang mag-isip. Eh bakit ka nga kasi nandito? May dear ako sa'yo, nakalimutan mo na ba? Syempre hindi. Sakto naman pagpunta mo dito kasi maya-maya palabas na ako at magkikita kami ngayon. Ngayon? O bakit bigla kang kinabahan? Akala ko ba gusto mo siyang makilala? Lo, bakit naman ako kakabahan? Gusto ko talaga siya makita. Pero pajinggi lang muna. Nako, naihi. Kinabahan nga. Sige na, mag-CR ka na doon. Baka kung saan ka pa maihi. Mag-aayos lang ako tapos mag-out na ako. Okay, wait lang ha. Bev, Marco! Sakto na naman dating mo, kaka-time out ko lang. tara na. Sandali, aayusin ko lang mga gamit ko. Ako na magdadala niyan. Mamaya na. Dapat doon ako dumaan sa labasan ng employees. I-check pa tong gamit ko. Oo nga pala. Maaga ka natapos sa trabaho? Oo. Baka maghintay ka na naman eh. Kahit naman maghintay ako, nandito lang ako sa loob. Safe na safe. Kahit na. Siyempre, iba yung katabi mo ako. Ay, ang cheesy. Mamaya pala may ipapakilala ako sa'yo. Yung sinasabi ko sa'yong kaibigan ko, nag-CR lang. Sige. Sorry na tagalan. Chico? Papa? Anong ginagawa mo rito? Teka, sandali. Anong papa? Sino papa? Bev, ano ko si Chico? Ikaw ang tatay ni Chico? Bakit kayo magkakilala ni Papa? Si Marco yung boyfriend ko. Ano? Tatay ko yan eh. Alam ko, kasasabi niyo lang. Bakit Papa ko? Ang tanda na niyan para sa'yo. Sobra ka naman. Anak, sa bahay na tayo mag-usap. Ano ba pag-uusapan natin? Eto na kitang-kita.
Iniwan mo si mama para sa mas bata. Nakakahiya ka pa. Chico, sandali lang! Nagkakamali ka! Chico! Sobrang sama ng loob ko kay Papa. Hindi masama ang loob ko kay Bev. Wala naman kasi siyang alam. Kaya sinabi ko agad kay Mama yung nalaman ko. Hindi na nagalit si Mama. Kasi alam naman daw niya na di imposibleng gawin yun ni Papa. Naniwala na ako sa mga sinasabi ni Mama. Si Papa nga talaga ang dahilan kung bakit sila nagkahiwalay. Sa pagkakataong yun, parang walang utak si Papa sa pagpatol sa sobrang mas bata sa kanya. Kapal ng muka. Hindi ako nagagalit kasi nagsiselos ako. Nagagalit ako kasi nakakahiya. Nakipaghiwalay siya kay Mama para pumatol sa mas bata. Ano? Naniniwala ka na sa akin? Oo po. Sinabi ko na sa'yo, pamangkin ni Satanas yung papa mo. O ayan, harapan. Napatunayan mo. Bakit ganun si Papa? Ano bakit ganun? Noon pa ganun yon. Kaya nga sabi ko, hingan mo ng hingan ng pera. Para kahit doon, makaganti tayo sa kanya. Ayoko na siya makita. Naluloko ka na ba? Eh paano ka ba kakahingi ng pera kung hindi ka makikipagkita? Makipagkita ka, pero para maningil lang. Pagkakuha mo ng pera, umalis ka na agad. Bakit si Bev pa? Bakit sa mas bata sa kanya? Kaedad ko lang si Bev. Para na niyang anak yun. Kasi nga, walang kahihiyan ng papa mo. Ang kulit mo naman eh. Ayaw mo pa kasing maniwala sa akin. Naniniwala naman po ako. Di ko lang po maisip kung anong nakain ni Papa. Kaya pumatol siya sa bata. Oh, sino yun? Gabi na. Teka, tignan ko nga. Bakit ka nandito? Gusto ko makausap si Chico. Ayaw ka niya makausap. Ma'am, may gusto lang kami ipaliwanag kay Chico. Ah, kasama mo pala tong kinakalantari mo sa sanglaan. Tumahimik ka, Sandra. Huwag kang mambastos. Ayun, pinagtatanggol. Hindi ka na nahiya. Chico! Kausapin mo kami! Umalis na kayo! Ayoko makipag-usap! Ah, nadinig niyo? Umalis na kayo. I-spell ko pa ba? Anak! Pakinggan mo muna kami! Chico! Alang-alang na lang sa pagkakaibigan natin, please! Lumayas na kayo, pwede ba? Layas! Ma, tama na. Papasukin sila. Hindi! Hoy! Bakit kayo pumapasok? Trespassing yan! Anak! Pakinggan mo ko! Hindi ko sinasadya na may gusto ka din kay Bev. Nung maghiwalay kami ng mama mo, si Bev ang nagpalakas ng loob ko. Anak, pinigilan niya ako sa pagtalon ko dun sa tulay sa Quiapo. Chico, gusto ko na din wakasan ng buhay ko nung araw na yon. Matapos akong pagsamantalahan. Pero nung makita ko natatalon tong papa mo, parang may nag-utos sa akin na pigilan ko siya. Pero ang bata mo para maging karelasyon ni Papa. Eh kasi nga demonyo yung papa mo! Tumahimik ka na, Sandra! Mas mabuting tumahimik ka na lang, please! Bakit? Ayaw mong malaman ng anak mo kung sino ka talaga? Wala akong nilihim kay Chico. Kaya wala akong dapat ikatakot o ikahiya sa anak ko. Dami mong sinasabi! Hindi ka ba titigil? Ikaw ang tumahimik! Papa, tama na! Sobrang na ginagawa mo kay Mama. Malis na kayo. Ayaw na kitang makita kahit kailan. Anak, gusto mo bang malaman kung bakit ako nagtangka na tapusin ang buhay ko? Dahil sa sama ng loob ko sa mama mo. Anak, nalaman ko na hindi ako ang tunay mong ama. Pinagtaksilan niya ako noon at dahil iniwan siya ng nakabuntis sa kanya, niloko niya ako ng 20 taon. Pinalabas niya na ako ang totoong tatay mo. Ano? Lumayas ka na! Lumayas kayo dito sa pamamahay ko! Bakit? Hindi ba ako ang sinisira mo? Nanahimik ako dahil ayokong magkahiwalay kami ni Chico. Kahit hindi ko siya tunay na anak, basta sa puso ko ako ang tatay niya. Pero nalaman ko din na may iba pang karelasyon ng mama mo. 2 taon niya akong niloloko. Hindi ko kinaya. Ayokong madamay ka kaya naisip kong wakasan na lang ang buhay ko. Pero kung magkakahiwalay tayo dahil lalasunin ng mama mo ang utak mo, hindi na ako makakapayag. Ayokong magalit ka sa akin. Mahal na mahal kita, anak. Hayop ka! Mga hayop kayo!
Lumayas kayo dito! Lumayas kayo! Dear love, ayaw na palang sabihin ni Papa ang totoo para na lang din hindi ako masaktan. Naniwala ko kay Mama pero siya pala ang may malaking kasalanan. Matapos ang gabing yon ay umalis din si Mama. Hindi siya nagpaalam pero may nagsabi na may sumundo daw sa kanyang lalaki. Iniwan niya ako ng ganun-ganun lang. Napakalaki ng kasalanan ko kay Papa. Pero di pa man ako nakakapagsalita. Niyakap na niya ako ng mahigpit. Humingi rin ako ng tawad kay Bev. Napatunayan ko na wala sa edad ang pagmamahalan. Isa pang revelasyon. Nabuntis si Bev nung di niya kilalang lalaki na sumamantala sa kanya. Pero inako ni Papa yung bata. Napakabait talaga ng Papa ko. Matapos kong tumira kina Papa ng 1 taon mahigit, bumukod na rin ako. Hindi na ako nagtatrabaho kasi nagtayo na ako ng negosyo. May girlfriend na rin ako. 8 taon ang tanda sa akin. Tulad nga ng sabi ko pagdating sa pag-ibig, walang edad-edad yan. Metro's #1 Love Radio. Basic!